Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ashhadu ana isa abdullahi wa rasuluh. Maba'ad. Ang topic po natin ngayon mga kapatid ay ang patungkol sa coronavirus na kumakalat na ngayon sa ating bansa. At kahit sa buong mundo hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Ang katanungan, paano ba maiwasan ang coronavirus? At ano ba ang pananaw ng mga Muslim sa kumakalat na sakit sa ngayon na tinatawag na coronavirus? Ito ba ay nangyayari noong kapanahonan? Ang kasagutan po ay yes. Hindi man corona ang katawagan, subalit so magkahawig ang pangyayari at ito, it, at ito ay nangyayari sa kapanahunan ng mga sahaba o companions ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tinawag na tuaun o virus isang sakit na nakakahawa at nakakamatay napakatindi ang sakit na ito at ang pangyayaring iyon ay isa sa mga propesiya ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito ay kanya kanyang nabanggit sa hadith na isinalaysay ni Imam Bukhari. Ito ay nangyayari noong taong ikalabing walo ng Hijra in the year 640 Gregorian calendar sa kapanahonan ng pamumuno ni Umar radiallahu anhu. At nagkaroon ng epidemia o pandemic na tinaguri ang fa'un sa Arabic na wika na ibig sabihin ay virus o salot o sakit na nakakahawa at nakakamatay. At ito ay nanggaling sa maruruming bakterya na, na naging sanhi ng pagkasawi ng mahigit 25 to 30,000 ng mga Muslim sa kapanahonan na yaon. Maraming nangamatay sa kapanahonan na iyon. Ayon sa mga eksperto sa kapanahonan ng sahaba o kumpanyos ng propita, ang taon ay isang sakit na nakakahawa at nakakamatay. Isang virus na nanggaling sa bakterya ng daga. Ito ang kanilang napag-alaman sa kanilang kapanahunan na ang bakterya na ito ay nanggaling sa daga o sa mga maruruming hayop. Sa totoo lang, kung alamin natin hindi lang daga ang maruruming hayop mga kapatid, napakarami. Ihalimbawa natin ang unggoy, ang ahas, at ang paniki. Marumi din ito kasi pag matulog, nakabitin ang paa sa kinakapitan nito at ang ulo nasa baba at umiihi ito. Kaya mapanghi ang katawan ng paniki. At may mga taong kumakain nito. Itong maruming mga pagkain o na hayop na ito. At may mga maruruming bakterya ang mga ito at maari silang madapuan ng langaw at langgam ang kanilang katawan, maging buhay man upatay, ang maruruming hayop na ito. Kaya ito ang magdadala ng bakterya na, mag, na maging sanhi ng salot ng sambayanan. At mula sa maruruming bakterya na nakukuha ng langaw at langgam, ito ay nilipat sa tao. Sa pamagitan ng pagdapo ng pagkain o kaya sa ating katawan at sa mga bagay-bagay sa loob ng bahay, sa labas ng bahay. At kapag ang virus na ito ay nasa tao na, ang tao na mismo ang nakakahawa. At nakakatakot ang virus na ito kung hindi ka agad mapigilan. So si Amir Abin Al-As, radiyallahu anhu na isa sa mga hinyo ng mga sahaba o kumpanyos ng Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam pinag-aralan niya ang nangyayari kung paano ito Masugpo ang virus na ito. Kaya pinag-isipan niya at mayroon siyang napansin na mahalagang bagay. At yun ang apoy. At inahalim tulad niya ang virus na ito sa apoy. Na kung saan nagliliyab lamang ito kapag marami itong panggatong. At kung walang panggatong ay kusa itong mamamatay o hihinto ang apoy. Kung kaya ipinag-utos ni Amir Ibn Al-As radi Allahu anhu at ganoon din sa si Amirul Mu'minin na si Uma radi Allahu anhu sa mga tao na magkalat sila sa mga kabundukan at disyerto at umiwas sila sa mga lungsod o sa mga lugar na kung saan maraming tao. At sa ganoong paraan, alhamdulillah, ay agarang naglaho ang kumakalat na virus sa kanilang kapanahunan sa pamagitan ng pag-iwas sa maraming tao. Lumayo sila. Nang tinanong ni Aisha Radil, Radialahu Anha ang propeta tungkol sa ta'un o virus at kanyang sinabi, walang alipin o muslim na kapag dumatal, ang ta'un o virus sa kanyang lugar ay mananatiling nagtitiis at naniniwala na walang magaganap sa kanya. Maliban, sa anumang naisulat na ang Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya. Kundi kanyang makamtan ang gantimpala na isang syahid isinalaysay ni Muslim. Anyhow, sa hinirasyon natin sa ngayon mga kapatid, mas lalong nakakatakot. Sapagkat ang mga sayantis sa ngayon, ang mga masasamang bakterya, pinagsama nila at mas lalong pinalakas at gagamitin nila ito sa malaking digmaan pinag-ipon-ipon nila ang mga masasamang bakterya o virus at kinawang panglaban laban sa kanilang mga kaaway so ang payo natin sa ating mga kababayang Pilipino gayahin natin ang ginawa ng mga sahaba o kumpanyos ng Prophet Muhammad peace be upon him umiwas sa mga lugar na may maraming tao o sa mga iba't ibang party o maaaring lumuwas muna sa probinsya mananim ng bukirin sa bukirin mananim doon o kaya punta sa tabing dagat manghuling ng isda, kumbaga relax muna lumayo sa maraming tao lumayo sa mga tinatawag na crowded na mga area no? kung mayroon kang mapuntahan na probinsya kung wala namang probinsya na mapuntahan mas mainam na manatili na lamang sa bahay at tutulong sa asawa sa mga gawaing bahay, huwag lalabas kung wala namang mahalagang pupuntahan. Anyhow, ito rin ang utos ng gobyerno natin sa ngayon. Umiya sa crowded na mga lugar, kahalintulad ng mga mall, mga iba't ibang party, para maiwasan ang paglaganap ng coronavirus. Resundin natin ang utos ng ating Pangulong Duterte, sapagkat ang batas na umiiral sa ngayon sa atin sa Pilipinas, hindi naman ito contradiction sa ating pananampalataya o sa alinmang relihiyon. At isa sa maganda ang gagawin natin sa ngayon, makaka, tayong magkakaisa tayo, mga Pilipino mga kapatid para madali natin mapaglabanan ang coronavirus at magdasal tayo sa Diyos na sana mawala na ang virus na ito at babalik ang ating mapayapang pamumuhay. Magdasal tayo sa may lika at humingi tayo sa kanya ng protection sapagkat ang lahat ay hindi mangyayari kung hindi niya pahintulutan sa nag-iisang Diyos. Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal judhami wa min askam. O Allah, hinihingi ko ang iyong protection. Mula sa pagkasira sa mga balat at mga paningin, pagkabalyo, sakit na kitong, at mula sa matitinding sakit at mga virusis. So, so maraming salamat sa inyong panunood at sana magkakaisa tayong mga Pilipino upang manumbalik ang ating mapayapang pamumuhay. So salamat sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.